kagagahan atas pagkaibahan. Biya takaw karawan ibu na limarin ubos na natigan. Dayang ko narayang, dayang narayang. Yanin malapang karya asal tiap mapan ay pantai. Kau ni madam. Nama kau bisa biaun paksa kau kuncung may pa makagan. Imbuahan way panala dabdo jirwaihan. Dayang narayang, dayang panarayang, dayang narayang. Mambuan ka niyo. Magbisara simbatan. Tak takau luatan pagka yariha ka lawakan. Baik tayo sila niton katani buwan yaton. Di ganon ko katan ko so pakaranta sa sakatan.
kita'y nag-meeting daw iman kami riton man takilya Una sa isa't ikikain konsentuhan. Ang pagkatumtumanaon pagkalupahan. Sa amasato, pagpesaran. Daraan ko na Mga
Sinawon naman. Di mapura. Dayang kue, dayang kakak, dayang babu, dayang ina, dayang. Baiklah, kau ina. Kita mundur ina. Aduh, sakit aku ina. Oy. Kalau salamat tanyo murah-murahan. Ano amo na ini pagtawan. Pangmabot pangulod ang pa sambo-sambuhan. Dapat tuwan damin da kajamuhan. Kajamu matubal di katak nila. Patawar ka na. O na. Hoy Allah pagka muna tapit. Doon ako mo magpadamo halom sit. Pagka si mo da amon favorite. Kansang na ko ito na kanyo pangimbait. Ayaw na kau pa
Sabon kasi naglotaw. Una-una ko bang makan, tangin baita. Aw niniya ang anangan ko ang jabida. Tawa ko makalaos, magpadamuyan. Mataod ata. Tukunon ko manindala, nagpailan ito'y nadayang amuin jawa. Tukunon katan, amo inimpultan. Pagkaliyong kureng hadawa sampai pagkadasan. Baru sini kasukay. Binihan, siniwan mo kami na tiwas ka. Wala sa kampo. Hindi na magsakan ni Lucini. Gila na. Uriksan yan. Sa kampo kami. Amo yan inilawag. Favorite ko toon, di masayang. Dayang oy rayang, ando dayang. Pang magpailaroon, andyan magdalijang. Pag kita
Pangyan to makakalitras ko anjam. Ay lunlun kata nagsisiksi. Dayang ko'y narayang. Dayang ko'y narayang biada sinha fantasi. Sabi na dayang kumayak si pa. Nagibok-ibok siya sin Jawa. Kasi ba ini kasukay? Yaw taot ka daw tao kiki. Mamukha ko ang Jawa. Tunggingan Jawa. Ay na magtubi-tubi. Tingog pagkauhati. Tanak ko na puti. Bang hari makan di pasaw ako. Anjam kan pakaibi. Palinggang manis libinggang. Lili lili lala. Lili lala. Pakiadulan tumawad pa Jawa.
Pwede sambungan ko kay mo. Ito kaya pa mo, inisambung kayo. So, kung papiyagin nga nila, ay, pabayad nila Mang papiyagin Jawa ay nakartiyo. napakarian na yung Jawa, buhusan. Kain ko. Asawa ko sab kay buri ka daw mabuga ay asawa mo. Ari, Kamirang nuadudang. Kamirang nuadudang. Suway mo, saway mo mga ako. Kamirang nuadudang. eh, lalal, lalal, bang bihanin, pangasumo, indugo ko magsumo. San pamihayat mo? Hipag suway-suway ko, panaw ko marimaturay ka, luok sampay pito ko. Sampay patalo ba to? Pagtuon pa sa wakwan dyan, wayroon dago ako. Kabilang doldang, kabilang doldang yat ka o, inkamukaan ako. Nasa. May kamulit mabuka asawan niya. Nagparungog pa sa hatao tay mangon. Nagparungog hatao tay mangon. Basa Bang kamu saya kasih kekadakan ke kamu. may swak makunyog basta Siapa tahu sama orang Malaysia. Warga negara dusun sama orang Jawa. Ini main-main saja. Bukan betul ini bukan. Permainan orang Solo dari dulu. Yan dami ni nakahiluka ako harap. Yan dami makarara. Asawa mo mabuga dito. Utman baraya katurun sa dakaw. Isoy sa pagkamuyo umangat na ka. Dasan, amuntak na. Biar kuya magkagan. Ay jawa na ilang panasawa ay Kumaluas ya kuno Jawa lo. Oy Allah, suwaita ka pahatikon. Ando indo kay tanabutas mo na pilatakon. Hangkan ako ni mamuha sampay pabigayaon. Ingat na kawang mag-asawa ko pa sa iniin pagdakon. Suway ko hitugin na. Dito na ko mabuha. Nasabot mo ijawa. Amo yanin sikat pakataan hula. Wow, dimi yan. Panday manggoyang. Ay, mabuha. Mana nyo kita itong Jawa? Dapat taman. Buhay doon, bitan mo. Mamilaw mo tayin kawayan mo. Patago timbangan dayang may tumahi mo. Kaingatan ko rahil kahanan mo. Ba't pasalanan sa mahinunan mo. Baka mo kilalapan. Jadi kami amal tiris mga guys. Thank you.
Maria Tianggi Martiris. Shout out ke mana Kasuwen. Dari Allah. Jangan main-main kalau perempuan Jawa. Jahil. Tidak apa kawan. Biar pun jahil. Jahil kuning Jawa. Nggak bisa kawin tulang kukudukin. Ganan indah wena pagdi. Orang suluk pun jahil juga. Sana ini warna ini Jawa ada turun. Turun kamu sini warna Jawa ini ya. Tidak antara kau makan Jawa. Pasawan sin Jawa lingkatan. Sekali. Tidak maya inamu pamikitan. Kau sebutkan tidak ya. Iwan sina sawamu ikaw pasakitan. Magsikat bang makasawalong matan-matan. Unasan magsikat sin kabiasan. Nagtawa naman. Di na kita magsikat lang po. Ang pamangkat. Kamu ini niyaga ng ato. Ikaw masusah. Ting naman na lupasok sa paipasabang. O masawa ko punon ko katan bangsa. Wow likalili. Ilalalal. Masawa ko sa mga Pasablong mo ko karihilan. Invita iniot pa kapunalan. Di ko lumag na ubay bang ulan-ulan. Kailang wasak ko na. Ampakan Alvarez mga karulan. Ada juga mereo pikiran. Masawa katan pagsamata kau ay mahinang kisa. Nabisa hati na kau padawan. Masawa katan pagsamu pitaan nila sawa murida mabaya kaluahan. Mamaya
Si kabi ini luar. Takut bawa. Jangan kisah suara ikaw Ano pa? ramai sa Oh, magtanong min lala sa malo. Wow, ulit Saya belum tahu. Lila, lila. Ikaw. Awas dengan aku. Sa takaw ang dami na matulukatan na mga kumakaswabang sa karinisan kami at tutumaw din kapamikitan maksikat ako alam ng hakatahan ako'y magsikat bang hapamangkat luway-luway gawa bang sa indara nagsurat ang kanah parayawa sadya kaisbat kalau raman ini au syukur daun na barakat oi rayang rayang Tahu orang Malaysia jangan tiduran sampai pagi. Banyak orang. Ada bodoh. Ada. Ada juga. Oh, makan dulu kan.
Tanak karon mga guys. Nasaway sabi yung mata sinyo. Para yaw magbisaraan ang palmustadab. Kalo-kalo ramanin pangarap ang pamagat. Patayin family andam mamulakab. Umasawa ko sampai bang sarap. Manok dilili tilo dilala. Lelalinan si Manok. Naglandok na. Kalakal. Para punta pumajawa yan. Ayatin Jawa. Si manok bubus. Nagamay. Kaunin. Maglatawa kau renduang sin kagilisan. Kali. Magasawa tulong bangsa katan. Lain naman ang jawa sa iban. Dilikan. Mapayakan. Asawa uloy bangsa katan. Magpapakawag yung kuning na kaingatan. Malawa. Yang maliyang maliyang ang bahasa yang sumayan. Lilala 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 tumatarik na tawakan. Pangbiada hanto maluhay kaingatan. Bisan mataon tiubuha bangsa katan. Labang kita mo'y na ilhakalaywan. Ingkatan sin anak subay pasapan. Liyang kaliyang liyang i. Manis pa manis uyumi. Lilalilalal lilalalal. Lilalilalal tiutumbukan. Sapa na. Masauni na tayo mo mga anak gusto. Sumambong sumambong kau singkap tanganku. Bunay na mami, way sibutay ko sa bang mo maasawa na malumi ako. Liyang baliyang Ikaw makalumi mo sa bal. manis pa
saya mau ke orang Jawa. Nanti dulu. Dengan sejawa ay samping Tahu. pagkadasan. Pag makabakti o bumatadlaw mo, maluhay kay katang Maluaya. katang tatakan. Pasapan takata lupas ho. Di mo na kasama wasal, di mo na kalausan mag-intaod yatusan. Malay, di kami Pagkalang istorya. Tengok pa kau mali. Tengok na ba kau mari. Taon di naman dari lokwat ay agad na balangkali. Kagausan na Panginoon sintuhan ni Manabi. Magdungalay. Magdungalay ririta pa di SWD. SWD ba ka? pagkakaon ng bisara. Di niya ko lumawayan. Kaba ka na paliang ako. Lumayan ka umpisa, di magdaragdag sa madagan, di sabya maya-mayaan muraya. Dahil na kapag halapan ni Patay. Wasakan na ganito. Tengok kau bilang. Ako ini ikasuwi-suwi ko. Na maya waya ko. Sino waktu kakanto ko sa ipang maya anak ko. Nagsunalay. Yung Oy, layangan jam. Real tara ko parita. Kau ni. Yang murah sabi sukang. Umagbak ni Timur si Ospo. Oy, Allah, suway na kamatun. Anjam sampungan. Pagkaini payana in kakampungan. Pisan sa mga sawalo ko namuranan. Amuran na bang tibul. Na bang sab tibul na dia korang panambungan. Sarawak mana kan? Saya ada di Ilopas. Tapi yang dulu pernah aku di Sabah.
lagi sih di sana. Lagi-lagi. Jadi Itu bakal wasaba nagsasasa dimulin tiara ura yang nagin lang nasa. Uy Allah, kukunin ini panggura-gura. Dingtag na hatay tako mahal ka. Mahal ka. Yara naging labi kau inamay ta. Siya sadyain na inlap di ako maya. Pasawon na mo magsangkot-sangkot ka di marapat ibigayang abdanan takaw diabangin ipatan ng parugaw puro tayo samtag na pa makakatugaw pagatut umagibog-ibog ay mako para problema paigayin ako rin daw malas na Nalupas daw yan na yaba mga inlali. Nalupas daw apluji mga inlali. Laut palali. Tumawa pagkaw ako sinistori. Tumawa pagkaw ako mari. Nalatang apluji sinistori. Nalatang apluji sinistori. Ngunin lagi. Jawa asabay na ramo nagparuli. Nasa. Namun nakawi nakaubar yang marim. Masih pugaw hajawa magwad mari. Masih pugaw hajawa magwad mari. Amuelin babae matalino. Amuelin babae wala matalino. Nagtatali-tali sa dakuan jam sinduko na mo. Nagtatali sa dakaw sinduko na mo. Nabisan bang sa dawa sa bata pagyanon mo. Ano di pagalo mo. Ya ingatan mo. Makawantog na ako malingkat taingkay mo. Ibawayan mo malingkat taingkay mo. Pasahon ibinang lana. Asasan ibinang lana. Dahil para nasadya mapasinsiyana. Dahil para nasadya pasinsiyana. Kakaroon na inari
Ay, Amoy diin babae nagmamasya. Amoy diin babae nagmamasya. Pagka kita nagsindir, yan ikaw pa. Pagka kita nagsindir, yan ikaw pa. Way kuna na taliman, way. Way kuna na taliman, way. shout out kanyo. Lantit na yun. Tungtuman tayo na mapidyarin kita min. Makid kasuan. Pamungmung na kawan jam. Tumtum sa babae. Iba ko na kulo kayo. Biar bonus tak
mayroon sa sao. Inagi ko kay mo subay na maadlaw. Bang mga bungang kahoy, mga masukaw. Makadari pagkamo, mga magadlaw. Mga buwahan Namunga kay bawo natis. sa kamahang tagaw. Pinagaw yan ang tutir ka ang batang-batan. Mapanay ko yan mga magpatpatan. Nakumain mo kahulong katan. Kumpritin mga mampalambuhan iwan rambutan. Pasayin ko nini magkuya-uya. Rambutan na kanila. Day para kay mo sadya magpasinsya. Balong mo makalaos may ramaya-maya. Magpatakamang ang mga mantakilya. Asadayin ikaw yan dayang nagulgan. Asada biya kau kari asali asal. Pagkaulang mo pagkamo pa mamasyal. Yan turay sabing mantakilya lawang kuasal. Lumasadya kau pridiwan mga pandisan. Pasayan ikaw yan pa mga magpipit. Magparong pa kau yan pa tauri. Pamantagilya kau yan pa mga matagit. Tutiyata kamahan mga tubaldi. Pasawan ni Abudjir pa magpamangkok. Pamantagilya kau yan baway sa isok. Amo mga inikaw. Ikaw narugdog, bisa ka mamulaw, musin pag maulo. Isa ka malaw, musin pag maulod. Bagarun matuha katan lungsod. Masalanin ikaw yan mangimbay tun. Bayit nini managpasanglit. Ilata mo katan oy nalimit. Pagkakawi sa bakatan mangimbait. Kung kaulong kuhalong siit. Bay sa binilayang. Doon kau pagjamu halong siit. Celebrate. Pagsakali ikaw mga timugda. Biyayang dirinip mga pala-pala. Pagkakawian matawod ba inalta. Mag-celebrate law mo bakya ba ito. Pagkahina dayang nakapasa bahula. Mangimbait pagkawa mo naranak ba ilalaw mo jawa. Siya tao tinadayagin. Dinagawayan ang brudyer, mga kaabjanan. Naglalata sa takaw, mga magkansangan. Masawon jawa na inkiangan. Malingkat si Jawa. Daon mo magbayla si tunalungan. Bayla ka na. Inangi mo kay mulaw Gidi, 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 ko gidi, magbayla gidi. kaw. Masaya na jawa, magpakarikaw. Ay pagwa na brudyer, mga magsusun ka. Pasal sinasawa mo pagamahan Eh, nothing yan sa akin. Ay jawa daya. May mamukha ka sa- Sakali ikaw ay sabi nagtugila. Magsabot biya kau yan hiluhala. Wayroon dalong mo asawa mo yan tusala. Pasalan ikaw na yan may bahala. Law mo ba kay mo mga mabuka. Ang kanawalaw mo makainlab kau. In mga jawa daya nagsabot pa kau. Bahayat turayan bawayroon sa sawa. Asawa mabuka pa mga nagyan kau rayan. Manatang lumagat na kau. Wasawan din ikaw mga nagsambatan. Dinakaw yan na brudyer ka ang batang-batan. Salamat. Asawa mo kunday sa mga sumpakan. Asawa mo kunday bangsa katampan. Ay, bawag dimurog mo.
imul barayang sambil bayi sabidi mapakadasan. Inagiko ini kau rina kabjanan magasawa kau yang likat di kapasangan. Saya anakku yang banapuranan di punama haula mana kaindanan. Utang at tatat. Pagsagalin na satu kiananan. Inari ko kay mo subay lugatan. Magasawa magkauyan di kambatan. Ambatan mo inanak mga tatakan. Di mo na walaw po mga kabatukan pasan. Intawot sinanak mo nagkiatisan. Sapay-sapay sa mga lihato. Ikatan kantangan ula-ula ko. Tuwa-tuwa't maglago maulong ako. Kanak labi ang atus, guys. Biada makuko. Inyan mo kako. Biada makulang. Naglamog-lamog kita. Nabilang. No problem. Kasi ko kay mo baway na pasang. Yarita kau hajantong pinabubutan. Soko lang yan. Marayang entang tangan dirason na. Magawas ko kumalang sa buwan mo na. Bisan takawan na sindir, sinday na. Pang masakit tatay pag natingan. Di naman yung manating. Himapdos. Himapdos na yung matakilan. Bahulit tatay ko, pag manating. Kita ko andam dayang hikamunti. Ay, sawa siya bintay ko. Bahulit tatay ko, pag manating. Ay, baha, dita ko andam hikamunting. Malingkat kau bawa'i, laong kudaling. May mahabang inom mo hikiring-kiring. Yatumtuman takausin, pataharing-ring. Yatumtuman ko'y andaminisin, pata-pata. Isan kita'y nagbiting bukon nagmagahan. Yari pa sila ini, nakita-kita. Aon pa nakalamuday nga, duwaing ulang. Aon pa nakalamod yari hakid-kid. Yari sila nagsusod tayang laib. Ay man kau ka kumari anda magdibdib. Biyabuntol ko na ako impanawid. Bihaon din ako magkumulaog. Baitan tanakurog kau tay mangon. Nalatag ko katan biinlong suhod. Yan ako inilaong kuin pikilan ko ini andam dayang tutug-tutug. Nalatag ko inhula biya konsulan. Ikay saray halopasog sampai basilan. Naabot ko na ini siya yang pasyalan. Naabot na intugil ka nagkadialan. Uy Allah in waktu yan to kamasang. Naka-enjoy sa ako ay kau masusang. Nakamot pasandakan pakikipan. Nalatag ko liyon solid lahong sabang. Kana ko ini ay kau makawaan. Magtungod pabaran ko ako nagbaguran. Kung na ako ang zambiasin waktu yan to. Sana ko'y magsidil maapakong. Ikatan hay doon kami sarako. Pang mangihatay mo ang punako. Santay din nabangkilin bang sakatan. Ula-ulara turang isabatan. Si Pais ditoon. Daw ko yato ini. Kudian to. Ba't kasukan? Isang taddain anak ka nagkiyatusan. Inato kay danan sa tatakan. Kanain bisara ko tay manang. Ay naman ko kakuan dyan mag-problem. Pagkain hulayan to. Lisag doon na. Kalau naman
ulan ini manulin tulin na aduing kamu kata nyari naglurungog ning naman hawawae sampai pausog san kami mamain kanyo tay mangun aduin hulay ini andam bukon talugsod sa bata tay mangun tapawawae sampai pausog lagi luwa kulang na in nagdurungog patawon na in nakatutog ingkatan sin bisara kuya tulang ay kautun magda andam paunod ay ingkatan kiawi sarage maasam dyan ando ay sadya ko andam masusang ay mo kulong kukaus-usang amura pagtaliun mo iwan kumpasang at bakaulong ko taumaas na kita nyo kadamanan magulong-ulong kita yung party hapagkapangan biyada kita nyo kaupatin magpalangungan pakain lungsod hang kaumpanan biyada tuon kita ini tayo mangod takawan jam kausungan di mo na inulong kung kanyo kain dami na isa na ko'y magsidil magsuna-sunan ay butol atay kulong pini tayo manan sana ito ida bahinang pinta naman kami magkalaos TV andam patsay na pagway na mo bihan taka umakina uwi magdindang saya pagsuklog Steady ka yan. Mamo. Wow. Assalamualaikum. Jadi kau yan. Ah. Boleh maksud mo? Lima ya. Gilasan na ini kanyang anak. Ramba. Pagka sila ubos na himali-hali kita sabihin ko na lang ba mga sumuli Yung kamukawan, my idol. Langog-langog darayang malilabay kakagitayan di manablang yariin kakampungan mga nagturog ininibon na suwait sa barayang ba ikaw masipon
bang tungod na maran buhay ra kakawahan ding katak na ikaw ra main kalasan ding katak na inakuha kay mo malasan kalihon mo na bakumpas-kumpasan sa matanda panon-panon sinawamasa munta ka pag sindilon ba ikaw magsusan inis na kamay na mangkin Duwara kamusok kay utuang ratin Pagkapanon-panon mo sinawanahin Biyak sarasap kita ayang magsitin Pagkapanon-panon mo sinawadyan Deng katag na kita rain ang kaumbalan Bisan na ka na sindir kiyanan Sa pamabang kauyan baris kata naman Samwa po diyan Magmaap niya api kita sali-sali Pagka ikaw ray sakin nagtali-tali Hanggang nahakalangan kau na lagi-lagi Panak na nahimok marulit Pagaroon mo ako ng ang rubuin Napagkakaw ka mga nagbarong Mawista na una, bukod na lang Ang alaw mo sin kita pagpaimangon Pagaroon mo ako Pagkaisap ka, nagpisa lang Imbon na niya sambungan takaw Yangay-yangay ilaw nag-itray Anak-anak ako nagura-ura Pagkakusin mo din bait Isabong ko kayo angay-angay mo Sain mga yanto di damang mo Ang mga tutos-tutos sinhinawa mo Matod na kamerayang pagkakitaan mo Napagkakaw ka po ng history Magsambong-sambong na habang makadjari Maton ba kamerayang magpapamili Yaso kakao ang madali ang pusimahin Pagsakali pagkakao ka nga sumuhan Maksud niya walang na di aawahan Pagaroon kataan main kalasan Pagkali na limot taulong inasalagihan Sa pagkakulitan mo Unada sintangin kalagihan mo Sari maganda kami matulog kayo sa pangmatutos-tutos Yang ginawa mo Bangman malagmang na kayo Pagsagali na kayang bisan On pamangakakanaon kalimangon Tinagin ko kayo mo Angay-angay Pura sabihin kakuripot balik na pagkawa ko yan di bakya wintungan asada sa ikaw ray sabin kaulungan diyan mo ako lang mo balik dakuman magmap ko basta taulong ko po siyan bisan pagkarapatan barida maluman pagkawa ko kay na siya sa putan imbis sarako
di pa nagjanji, bukun important na yan. Bisan mo ako janjian, babukun damatan, di na kau magkasusara pagkarapatan. Ayaw man mangihin, pangatayan mo sa langong kurasa, isap kayo mo. Bisanin mga limabae, di da mauno, asa dagya dakot kay mamudmon. Ada kalaway roon ba pangati mo, bibihan kami bisiniman mo. Ada kalalawang kong mga naawang kau, wat-wat kako na may takaw. Siniman mo nagbibaway rasa sa inagay ko kay mo ba nagbiwas kau. Pagkakita rayangan nagbisara na, in mga ayatuay na problema. Ayaw na kao dumanji, long mo balik na, sa matanday niya tuway humsa na. Kamisin mabagbarak in mga yatuhat dahil mumungan sa kulaw lahanin lapar kabdangan bisan mayroon na agad ikaw malumandayan asadayin katag na ikaw paulungan dayan in mga yatu paghayak-hayak na kuman asadayin mga yatu rida mauno wat-wat na po sadabang tumuda kaginawa ko rayang biaday sabang tumurusin ko lang iban na yung katag na kabiyaksan asan mo ray sabang kabiyaksan panonda kita sinawagan bisan mo ko albays narawahan dayang magkahagal na ako ang pagparikan biagad sadya kamu yan mayaw panghati sino'y kapitan gamsam kamu yan di mga nakayinjoy pagkakauyan ka ko nagsuy-suy wala na kain maksud palong nagtuy makasira kayo mo'y maluy maraing kalangan mabinasunod ako sulong ang kitsang inakuha masakit yun naman kay mga masakit mga kuhin kumalita pinapili malayaw na murang kuna bukon na ako inadumi na abiasin katag na bukon na ako biasin awal-awal na bukon na ako inabiasin awal-awal huwag baka o banakong kain makalapal nanuhon na sinikita na sentimental dari sasway na agad ka ikaw magbuhal ang buhok yan kita nyo na mapaglanggal yari kita naglanggal kapag dagdagan kung kita inalangga kapag urukanan mga yan ito na sabot kiyanganan ang
pugi. Ikitan nyo maglaba iwan maglugi. Ando sa lugay, ikaw mapaki. Ando sa lugay ta, ando buhi. Nabulong-ulong kita nyo, tali-tali. Ando di marapat ni Jor minakon. Ando tau maas di wan na tayo mako. Dahon mo kadya ko, mahikoy ko. Sain mangayat ko ay rahatay ko. Ikataan lagi niya natin ko. May bahate mo yan, maulungan ko. Dingkang na ikaw di marapat na ingat ko ang masabdangan. Marikaan pagkatan iwan tuwanan. Simulatan sa indakdaan ikaw man. Suweta ka magbalik ka dahan-dahan. Ilagay ko kay mo na paliksukunan. Balik ka kumaminda, ikaw makubla. Saan kami nakagagsak din malayo hula. Yung kami ni Andro, ikaw makubla. Awan sa dala ka na dagang nakatungga. Ang kana ay kawinda ka na magiluhala sa bang kulang wayesin na mo wayal ka. Andro, di marapat ito rin ako. Ang bahay ay hulay tulog ko. Nanaw ng tatsagan ka sa kayat ko. Alasin ko karan niya natin ko. Niya ko kayo ibantay mo niya ko. Wala sa kanyo, minagap ka na rin ko. Niya tayo hinayat ni Kariyan. May mahagitan kita ito. Mas-masihan kita saan kita yung kinula ka na rin kainan. Ikan-kanpon na ng rama. Ano ang kita akyak na. Kita maapang muna ako ang nagdaran. Masaklang sadyakan hakilanan. Bisan mo ako bang kasabong pagkananan. Way maatay ko bang ikaw na kuman. Sabab naglatan ko na sitang palaburan. Paulo ka ulo kita lukunaman. Nalatag ka na kailo ka na kiyagang pangan. Nagsug ng pasilan ka ng sanbuanan. Nagsagpangan sa lako matahari. Namot ka ng tumaw. Nagday namot ka patawin-tawin. Na ngayon kita dua ang kabang matadjani. Namaan ako sultan pawawain. Namaan kita nyo bakawain pawain. Ano bakawain kita. O sila kaya unan pa sila malasak. Nabisan ilang hindi sila. Mabubos ko romantik na kayo pa sila kista. Tapos mulasan yun dinabang pabarang ko. Di ako ibag kay maandaw balik ko. Ano pagdungos ko kada sinisa ko. Kay mo jor minahuat-huat na ko. Si muda ko yaon kayan sabi na. Nagsan ko ka ako kapagin na kailangan ko na pagtuntuma. Kaya ay musadyain ako kapagkas. Paigayin ako hindi itamasa. Kabusan mo sa dyan na hanggang hiniran karong sa dyan na katampungan. Baka kita nyo natampuan. Iyanaan kita nyo. Iyalangan. Pagkalaong aulay ni Domina. Iyalangan. Ano nakakam kung mga tanda. Ayun na kalikan nyo na. Kumalik-kalik. Para
na wasala mana ka po. Long ta alisak to. India. Assalamualaikum guys. Follow nyo ra kuman supposed to be aray ko pakak. Ay, Kakilaan nyo ra ako. kakailangan ba yan? Ako na iniin mangiusog di alo pasog. Kung magpatampal ko, kung magpatampal. Biya we tuod po ngun manis ka ako ini. Sari na sa mo na muna yung pera ka ako. Sari na sa yung kabayaan ko ini malali ako sa amin. Kamindihil ka ako. Naman ka muna kausabayan. Bisan na kuman pila-pila na para yung kita marimaray na yung pagmaulod. Ay, naku, tumangis! Pagurukis sa kay Mang Karay. Ipaminaw mo ilo-ilo. Ipaminaw mo tulol. Ay, nahadji ba mga inaka magtulol? Takat ba ko dito sabay dito Saudi. Ini sila hindi may anak mong usahin kita ini. Ipaminaw mo na yung tulol. Iban bang kamo nga Saudian na marene maulud ang kabulan na kuwan labi na pag-Gcash ka mo mari. Iusahan mo na yung hangay. Siapa juga? Yan ba mo ko sa bingangay? Wasano ko snap yakin joy. Laro mong pagkamukisa ba't Assalamualaikum pamuluhan? warahmatullahi taala wabarakatuh. Yan po yan, di ko nang yan mga lingkod. Lawag tabi ang mga dumungog kamulong tabaki sa kisaryan palawi-palawi na ida. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magmapangasubo kami uno ba ni kisa. Ipagkita kami. Puno. Tinyo kuno dayang. Tama na ko eh. Hindi ko na magbayad. Na kaya tamo kaya namin karunod si Mary Joy. Namiri joy ko lo. Alam mo na ko yan. Saway pa na kayo si Inikwan na. Amo na yung first, isi ka way pa. Way pa, yap, yung pabiyaw, ni-analyze pa. Supposed to be, munit mabiya magpa. Actually ba? Ngunit pag-analyze. Yung pabiyaw. Tabla na ba? Aba makalit pa po makalit. Nagkamaya ka mo ron masabay yun. Tabla na kulong. Kirim salam ka na pubi. Maranya kita manipulor. Bati na ka mo, mga taurian din. Maraya ni bituanan ko maraya. Pagkasin makon na, mga lista kunom na, pasin di nagsakat na, inagnas ka pa na rayang, pangatawag-tawag na, sila excited na, pasal mo bayan na, pagkalisak walo na hin, kapal piya tulak na, kapal piya wimot, tumulak na pasug, pagabot itong lahat, kagsakali na sunog. Kayo ay nakog na dahil ako rin timag na. Intaon na binsa na bagon di matay ma. Inkay
kayo si Matlag, dagha ko rin sinsawag. Taon na haliw ka, bustag nagsambag-sambag. Kayo rin masungsong pasarti magmadagha gitong. Inakaligtas na kampong, amon nakaparong. Pagoy na bahagi dayang, aon nakapabuli. Amunain natali, nagligtasin amoy. Iniinsoy-soya, idimiritui. Amuin magaloy rayang, hindi may nga lumangoy. Pamata pa mas, mataudin na lupas. Inwala na nakaligtas, iabutan sinas. Di tayo kapag sukar, magdumatungin ka na. Pasundalo pa master, aon mga opisyaliban, aon mga konsyal. Banga mo na pulis, di tayo na matangkis. Pasundalo pa pulis, aon pa mga nersiman, aon pa mga business. So sa inos bawaris, banga mo na sukod, di tayo na matukod. Aon doa magsiyaw nagbubunyog, hair kung natutog. Inwala kiya na iabutan na sunog. Nagbunyog karuan paguros pa inasawa. Amo na sukod nila, yukuman na sinawa. Makahansor taligon, onumurot nito tahon. Ganta palibre o sinina, liaro o palakson. Di tama ang anangan, onumur biolanan. Bakso maksu magdungan, puno bardiin liunan. Bang lumakso magdungan, bardi kuno isliunan. Bara kumain ng darong ka. Ilaton ka na di na niya iniwan. Mas kaugan dayang wala piyasaran. Pagkasunog limabaw, ay ba niyang gaw. Ginamop yu kaulong niya, inakmati kulubaw. Pagkasunog da kula, ay ba kiubla. Laip dakit kimawa, piyasulog harina. Inyay bandul pa puno, tubusin dayaw lupa. Hay na imian pa, inalumakso kita. Banong sa tuin, life jacket niya to. Inaw na kaulak tulong niya kay mumurod ako. Di ko sa mapalambong bang magmas maulong. Ininaan niya laong nakaruap yunong sa yaunda imunong. Pagka nakasayo na, inasya lakso na. Inalakso ka mo na laong niya, ako ba ulihan na. Pialakso palawod, ang pasya simunod. Ang pasya sumunod, inwala kya laong pasal, iabutan sinsunog. Pagka nakalayo na, inina nagtawag na. Ako'y niya na uto, inikaw hauno na. Nakaratong pahingad ba, inina nagtatangad. Kailoon sa itam sila, wala nakapagagad. Kailoon sa isa, wala sila nakapagagad. Inaglangoy mapanos ang puno mga boros. Aon na nagpakatalos sa aon na nagtalungos. Isunog na kamarok hatungod balok-balok. Makampungan na hibok sa inkapal piyabilog. Piyabiklog pahiganda yang kayo nalalablag. Mga mayo nagtataga diban mga pusgard. Mga
mayo nagpapayo pasasin magrescue ikusog sin kayo sa tiyong-tiro balok-balok ay nasa kupasin masinan in mga kamayolan doon timabang nagpigilan dua mayo nagtapir ba nagambong pangikil in victim no bir pa evacuation sintir dua mayor pandikar tubusin dayawak ka amon biti makapadayang kita ke hospital dua mayor mamae timamang nagparuli sila ulwa nagbali basta mapalibre sila nagsama-sama hinda mayor arsina asa sila tanama mga problema asina matadlas dayang mayor day nga pilas siya tulos ila sinit tumabang maagpaligtas yasina kay dada sila'y nagnakura manong tumanda kula basin narugo kay mula na maulolay dada mayor isabila manong tuman kanila at tamang panaw na dua mayuling katan marayaw sa sanglitan namang tuksin katan bayin kayaw pangagatan namang tuksin katan indayaw rayaw pangadatan Sambil saja limoy masih naglalawag sin patay in makan sulatay kuy pakitaon bangkay sambil pakalawakan dayang bidakag kabatukan aw ninyi piag kabakan piag sampig paraplakan ininis turisin taod sin nakalibre pausog pababay kuno dua kapatan labi itanyo na matukod in taod sin nasunog in miyatay matawod naglamukay na naglamod in lumo si bansunog di ko sa mapalambong bang pakadalan dumatong inasunog na tutong di nakakilalang sing kampong na walang kalipasar paglilingway halisa di damat kilahi alisin pamili padiin pagkabangkay rito na mapya di na resort di mo inagpasitib mo na kunuhi o to ay bana inbangkay diana pahulahi purna dia paulan dayang ini utu ay ban mangsin mas kalasan maray iyang puon sintuhan in waktu kapag ini na nagdamon to kay murap kay lunan ako nung ya binin mo na ako sa taon pa kaya ko suwain makauna in mga os bawaris mataod nagtatangis kay luon bang pulis so yarita nyo na matangkis kay luon bang pulis kita nyo na nung matangkis matigas na kurayan singgisa ko di sa dahay ang pwede man yung tiyo na ikasunod
Natabla. Di maga okay man oh. Matay mo alhamdulillah sukol. Pagbalikan tayo na kumain mga bitsakawan tag 5. Bitsakawan tag 6, bitsakawan tag 7. Awani. Sadya nyo salim na tanyo. Oh no way ni. Magkakadagan kita nyo walay. Lubat ula. Wala. Insyaallah. Salam kasila sa kanyo. Di magbugto. Ay palo niyo ako man. Inuay pa ka mo nakapalo. Napalo na kawat magdila ko iPhone 17. Bang pag-spot na kaapuan. Dilan ta kamo siya na kumain plastic. Kaya payot niyo bi. Why? Mamayad na kami kay Inda Anjam. Halapal ka sila sa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan sila na mga guys. Amon mabaw ay pilihan ihalupahum arwa-arwa inya namura damikyan ay sa bakilahan nyo kuan dyan mari dyan siyaw tao-tao tawa monte kuradikon. Yan ako ini hapa na mau barangay Kanukul. Siyaw taot kada puan utak hinda ujang hinda anak miskin Jadi Jamal. mga kalasan ito Ay mayor. hinda siyo na makamurunan tama makita siyaw taot Dito kada ako dili di panamore sab sain kanya hatubi gantang yaw na siit. Di ba? Ato. Amon ka mo maglay kanya yan din may Facebook niya Apo Hamja. maasam dyan Masamja. Sabi siya ni vlogger. amo nagbabokot Vlogger siya. ibi vlogger da ibi may mga deba ibi vlogger inakukuha na ko lakir lakir Bang mabaya na magpa. salam doa anak kanyo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.